I know how to speak Bisaya. English talaga, nakakain ka lang ng pinitig. Pangit na bakla niyan na yun. Yan, te. Tapos papunta sa 15. Magkano yung taya? Magkano yung taya? Gusto. Opo. Ay, sa akin. Ay, huwag yung gayahin si nanay. Sa'yo. Saan yung sa'yo? Tagal mo. Tidil, balaglag ka dyan, Tidil. Nakaano nga yung Ay, ginawa ko. Puro lamon na lang ng lamon. Driver ako? Ay, driver ka ba? O dito ka sa kabila. Tinatapo na po ang camera ko. Wala na rin alam saan ako pupunta eh. Do? Umupo ka kasi. Ito. Ang laki mo kasi. Sa akin, sa akin. Ikot. Ah, ganun ba yun? Grabe naman sa daya. Magulang talaga to si Jay. Nanay, ba't ang lambot ng ganun yun? Wag! Sige ba? Sige ba? Sige ba? Uy! Ay! Hindi ba rin yung sa'yo? Iba man yung sa kanya. Yan siya. Tilibang-libangin niyo siya. Kawawa naman, oh. Yan lang. Ate, magkano ice cream? Yung pinipig po 20, yung ice cream stick 12. Pinipig 20. Opo. Tapos, Yung ano po, yung ice cream stick 12. 12. Opo. Sige, ano po. Bali, tawag dito. 5. 5? Pinipig. Oo. Tapos parang makausap din natin siya. Kasi pera mo na wala akong pambayad. Ay, Musa! Nag-order ka, may pambayad ka? Ito na nga, nag-ano nga Yan na si... Yan siya, ate. Yun na nga sinasabi ko eh. Ate, magkano isa niyan? 20 po. 20 ang isa, o, 5. Ay, wow, may pera. May pera ako. Pera. Ate, wag po kayo magpapaniwala dyan sa babae na yan. Baliw po yan. Pa-plastic na lang, te. May plastic ka, te. Wala po. Ay, wala kang plastic na. Naubusan. Wait lang. Wala ka, Jen. Yan. Kulang pa yan, sir. Ay, walang po ba? Ako na po. Opo, ako talaga. Saan kayo galing na eh? Lapit ka konti. Arienda po. Arienda, saan kayo arienda? Kabila doon sa ilog. May kulay doon. Tay-tay na po yun. Taytay Rizal. Opo. Pero tiga saan po kayo? Kahit saan, kung saan ako makapaubos, tingin ako doon. Tapos uwi na, wala ka pa rin. Ano po pangalan niyo na? Maria Teresa Hanito po. Maria Teresa Alito. Hanito. Anito ha? Okay, so magkano kinikita niyo din nanay? Pag nalang niyo. Hindi lang po, kung makapaubos ako, makabinta po ako ng, halimbawa, makabinta ako ng 700. Tandaan pag naubos? Opo. Pag maubos ko lahat. Tapos, hati kami. Paano ate? Hati kami sa kita. Ng Ice cream. Saan ang ano, ice cream? Ano yan? Laro ng mga bata, sir. pinipilian yan bali. Ah, ganun. Opo.
700 lang pati. Naubos yan. Pero madala ko sir kasi kung magdala ko ng marami, hindi na kaya, sakit na sa balikat. Magkano ang puhunan mo dito? Hindi po, nakahango lang po ako. Mangulang siya. Opo, excuse me. Nanay, ilan na anak niyo, Nay? Doon ka mo po ba dito? Ano po ako? Dalawang anak ko pero may kanya-kanyang pamilya na sa Mindanao na po. Bali, solo ka na lang dyan? Ay! May kasama. Bisaya ka? Opo. Ano ka sabihin sa Bisaya? Sabaw. Nabaw. I know how to speak Bisaya ka. English talaga, nakakain ka lang ng pinipig. Pangit na bakla niyan na no? Natawa sa'yo sinahan na. Wala akong sinabi. Magkuhan pag bago na ngayon, tawong. May batasam. Hoy, may batasan ako taga-pusuon. Ano, kala mo di ako kay Balo magbisaya? Ano pusuon? Tagipusuon. Tumalsik pa yung laway ko. Bakit? Ang init-init na yun, das dapat nagpapahinga-pahinga ka muna. Hindi yung nandiyan ka, oh. Pahinga din minsan. Ha? Pahinga din talaga. Pero ano na, simulat sa kulit talaga trabaho. Kaso lang po yun noong 2005 hanggang ngayon. 2005? Opo, kaya iba ko na. 2005 pa daw siya. Tagal na nun. Itong season na ito ba, hindi pa yan eh. Pupol pa yung tulay doon. Pa dyan. Yung dating doon. Oo, di ba pupol pa yung dati dyan? Tapos ginawa namin, may hagdanan, umakyat kami. Tapos may ulan yun dyan, punta kami sa mga Grabe, hirap din. Pero siyempre, nanay kami kasi, kami mga charity vlogger kami. Dahil kami dito na nakapal. So yun nga, dahil may bibigay kami sa Nay. Ikaso, may paglalagyan ka ba, Nay? Wala po, wala po. Yan natin si Nanay. Ano yun? Grocery yun. Salamat, sir. Salamat sa tulong. Nagyan pa namin to. Nagaling sa akin to, 200 tayo. Bumili na kami, may bigas ka pa, oh. Salamat po. Ay, para sa amin ito na. Ano yan? Lorita. Laro sa mga tama, malimbawa, tira nila 5 piso, Ano to? makakuha sila ng isa, may ice cream sila. Halimbawa ito, Halimbawa, magtaya sila ng 10, lumabas dito 10. Halimbawa, taya ka ng 15, pag-ikot ng ganyan, Yan, te. tapos mapunta sa 15. magkano yung taya? Magkano yung taya? Kaya ako tataya. Gusto. Opo. Ay, sa akin. Ay, huwag niyong dayain si nanay. Sa'yo. Saan yung sa'yo? Tagal mo, puro Tidil, lamon. balaglag ka dyan, Tidil. Kaya nga, nakaano na yung Parang ginawa kasi puro lamon na lang ng lamon. Driver ako? Driver ka ba? O dito ka sa kabila. Tinatapunan mo yung camera mo. Wala rin alam saan ako pupunta eh. Doon? Umupo ka kasi. Doon? Ang laki mo kasi yun. Sa akin, sa akin, sa Ay, huwag niyong dayain si nanay ha. Ben. Okay, nanay. Tingnan natin. Ang lakas naman yan, bukas pa yan matapos. Tagal? Matatagal na eh. Bukas pa yan matatapos. Kami na ikot lang. Ikot. Ah, ganun pa yun? Grabe Ang lakas naman sa na- daya. Magulang talaga to si Jay. Nanay, ba't ang lambot ng ganun nyo? Wag! Sige ba? Sige ba? Sige ba? Ay, kasi ka na. Wala! Isa ba? Isa ba? Isa ba? Dito naman, no? Kursi. Hindi ko pa sinari. Mukhang magkakapera sa inyo si nanay ah. Ano kaya? Yan na naman po. Ang ruleta na bukas pa matatapos. Sabi ni nanay, pinaglaruan ako. Dayaan pa talaga Huwag mo nagaganap. hawakan. Hindi niyo maaplikado. Daya mo. O yun ito. Pangit mo ng daya mo pa. Kung tatawa si nanay, ibig sabihin totoo. Unang daya mo. Uy! Ano ba yan? 14? Uy! Wala na naman. Ano yan? 6. Oh, Sais? talagang yayaman sa inyo si nanay kasi hindi na naman yan, dayaan pa more ha. Magdadrive na nga lang ako. Sige nanay, ingat ka ha. Salamat. O yan po.
Ano, dito pala lalagay sa loob? Yan, grocery. Pwede mo na lang. Wala pa kasi ano, papagawin ko sana yung paninda mo kaso wala pa ako sahod sa YouTube. Wala pa kami sahod eh. Sige ma'am, salamat po. Salamat, ingat, bye-bye. Bye. Yan na, alis na si nanay. O, diba? Hindi naman sama kay nanay yun. May bigas. Yung bigas na yun, tsaka pera, naka 300 siya, diba? Ngit-ngit yan, doon dumadaan siya. Sabi. Ang pinaka nakakatawa doon, bumili ako ng... Stoy, kaya ang nakakatawa doon, bumili ako ng ice cream. Hindi mo biniyaran. Bumili ako ng ice cream, wala pala akong pera. Naalala ko eh. Kaya dinukwang talaga kita agad eh. Sabi ko, Ang lasan loob na gano'n, Jay. Wala naman pera pambili. wala nga pala akong pera. Wala sa isip ko, yung mga bata. Wala pala dyan. Kabila. Ay, hindi, meron nga. Kabila. Meron. Ayun, meron. Meron nga. Jay, nag-alboroto naman si Ay, Ivana. nag-alboroto na naman si Iban. Yan, no? At kahit pa paano, minaabutan kami ng tulong ngayon. Saan tayo? Yan. Dito. Kanan. Kaya. Naku po. Kasha, Ay, ano ba? Hindi, ito kasing blue yung tungan truck. Sumalan mo sa kalsani niya. saan mo ba yung truck na yun? Taob ko yung truck niyo eh. Atras na lang dyan. Atras ka na lang dyan. Balik ka na lang doon sa dati, Paddy. Doon ka na lang lumiko. Doon ka na lang lumiko. Hop. Ingatan mo yung sasakyan ko. Baba ko. Diyan. No need to going down because I can manage this Oh my God. very easily. Oh, very easily? Yeah. What the spell of very easily? Push up na lang, sir. Push up na lang, sir. Ayaw mo na mag-spell. Sakit sa utak, no? Push up na Push lang. up na lang, madali pa. Mapapagod ka lang, no? Yung katawan lang pagod, yung utak hindi. Okay. Push up na lang, sir. Bigla akong nahawa kay Paddy, ah. Push up na lang, sir. Kasya pala eh. Ito. Kasi lang. Pagkalaman kasi tayo. Yung sa nakabing sa truck. Biglang mo. Pwede naman tayo dyan. Pwede yan. Nandiyan yung tricycle, oh. Diyan na lang tayo tumaan. Sabi niya, paikot-ikot tong mga to, ah. Ginawang ano, minahal yung kalsada. Mga 2 ikot, ah. Yan, oh. Nung tuwa doon si nanay, yung grocery na siya. Okay na lang nakita. Yung salamat pala sa boss Madam Angels dyan na sila yung nag-sponsor nun. Uy, ako ang leader no. Alam ko, ikaw ngayon leader, ikaw yung walang ambag. Uy, excuse me ha. Si Ivan, Aray! hindi pa ba ang Ivan? Sinumbot na naman. Kawawa naman si Ivana. Kawawa naman si Ivana. Walang kalam-alam. Gustong-gusto lagi sumama sa amin ni Ivana. Ikaw lang may ayaw. Ayaw ka na kaya kasama ni Ivana. Hindi sasama sa inyo si Ivana kung walang gasolina. Wow. Ba't sino ba nagpapagasolina? Ako. Wala nga naman yung driver. Ba't yung driver mo? Uy, nagbibigay ako pag gasolina ka pala mukha na ito. Bumaba ka nga dito. So yun po, maghahanap pa ulit kami ng matutulungan. Akala ko Antabay. makakalusot na dyan. Antabay lang kayo dyan. At ayun, ito naman una sa akin, unang-una tong ano namin sa paggagala namin ng Trio Kuwela. Ang kasunod dito kay Nathan, kay Ate Del, at sa dalawa kay Batusay, tsaka kay Tito Slek yan. So yun, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa mga YouTube channel namin. At ako po yung nag-iiwan ng isang kasabihan, pangit ka man sa iyong paningin. Pangit talaga. Hindi po nga ako tapos eh. Grabe talaga to. Hindi mo. Panira talaga ng buhay namin. O game, bye bye. God bless.